Bert? Sure na gid ka? Ilang ka years gani sa imong pag-alas? Ba? Ano yun eh? Oh no! Hi guys, we are on our way to Cutters. This is my first time here. So karon guys is gusto ko na ako transformation. Like, gusto na ako i-change na ako akong hair color. Gusto ko na akong tangtangon na akong bangas. Gusto gina ko nga makita gina akong skin. Gusto na ako ka nang ma-inlove na gina akong crush sa ako. Ano ka? Amo ko mo plaster, diri ko mo plaster. So, ikaw gilugar pinakakuan diri, pinakabagiitan lugar diri. Oo, pinakabagitan. Kasi pinakabagiitan diri. Mo ba siya gid? Kasi pangalan nato, Brad. Tubag sa kamera. Albert mo ba? Mga sige, go Albert nga. Pati ba din mga gusto akong crush na ako, ha? Ito na baguhin mo ang gawin ka rin, sir. Baguhin mo ang akong kinabuhi. So, ako, gusto na ako nga magpa-black ko sa akong hair. So, sino na ako? Magpa-black sa hair? Magpatangtangon ng bangas? Or putol buho ko sa magirunahan na ito, ani? Or magpatawad kong susudan? Pagkakas, pira. Bangas una. Last na lang ang last. Color ang last. Para pag kumasa color, mas maganda sa pala. Okay. Pansin ikaw. Natulog na pa ko. Pasensya na kung muhagok ko, no? Yes, sir. Okay na. So, yes. So, blaster ito, guys. Ano siya? So, una, no? Kasi una ko na ito, ani. Tangtago na ako akong bra. Oh no! By the way, guys, Jad Ray Benedicto is with me. Don't forget to subscribe to his YouTube channel. Guys, by the way, nata sa mission karon no nga dapat after sa akong transformation, ma-in-love na gid akong crush. So, mupiyong sa gid ko dayon ha. Kay gusto ko magpahuway, gusto ko mag-relax. So that's it. Albert no? Albert, ako lang ta i-inform no nga lapad gid akong ulo. So, imo ginising pa uyon-uyonan, no? So at least kabalo na kasi akong expectations. Gusto ko ka ng bulbak itanong diha charot. So yes, matulog na ko, bye. Sure na gid ka? Ilang ka years gani sa imong pag-alas? Ba? Ano yun eh? Wait mo ba? Thank you, bye. Hi guys, by the way, this is Albert. Yeah, he's been with Cutters for 4 years now and I'm so happy na ako din karon. This is my first time with them and I'm so glad that they received me. Happy kay ko guys nga nag-collaborate me because I know na we are one of the best cutters in Cagayan de Oro. And by the way guys, ang cutters there guys, nani siya sa Uptown Cagayan de Oro, no? So you might be wondering kung asa ko. Nara ni siya sa Stonestown Business Center. Pila ni ka years ang cutters ganin diri sa Uptown?
Almost 6 years. Yeah, they've been operating for almost 6 years now. Ang neighboring establishments diya is na ay mall, na ay simbahan, na ay mga eskwelahan, and na po yung mga gated subdivisions in the uptown area. So yeah, thank you so much! Oh my God! So guys, did you like my transformation? From this to this? So, ay, bawal. Ay bro. Bitatangan sa gamay mong mask daw para makita ka sa camera. Oh, yan siya. Siya na pinakabanggitan nga cutter diri sa cutters. Mao ba? Ako balo. So yeah, I think the owner of Cutters is there. Hi. Hi. Grabe siya. Hindi ka mo sulod. So kisay mga pinakasikat nimo nga imong na alutan na. Number 1. Kisay pinakasikat nimo nga naalutan na. Ikaw. Pwede mo ko sikap magkoy, grabe sa... Sakit ka ba? So guys, I hope nanginaot ko nung panguyaban nang ko sa akong crush. Sure gid ka, nga panguyaban ako sa akong crush, ani. Pag-uyaban di ka na sir. Sir, wapa ko, sir. Hindi mo klase yung face. Wapa ko? Definitely. Don't you find me attractive? Single ko, sir. Really, sir? Sir? Hello, gusto ko. Hi! Doon kayo nakabili sa Ukit, Brad? It's my first time. First time! First time ako nabili. Nagpaingat ka na! Hindi daw, joke lang eh. Nag-a-upta na food ka, sir. Hindi. Nakapalo to dire kay Dolo sa office ba? Oh, so asa ka nag-work sa Sipalco? Dili. Dapat sa among office na dyan sa morning mist. Sa Pueblo Business. Ano ba siya? Pueblo Business Park? Sunod sa morning mist. Tapos Sulod sa morning mist. Tapos lang Guardhouse. Club. Ito, char lang eh. So anyway, I hope all is well. I hope everything went well for today. So yes, don't worry guys because I'll be posting their social media accounts and contact numbers para makabulong mo sa mga other details and para po makabil mo silang services. So what I availed earlier, kay nagpa-color ko sa akong hair. Okay, ako bulong kaya akong hair. It was supposed to be gray pero nawala ang color niya so nagpa-black na ko. And also I decided to shave everything here kaya para pag chula sa akong mahuyab pohon kanang smooth gid kayo ang pag-feel sa akong skin. So yes, so that's it. Thank you so much, Albert. Thank you so much. Nanginaot ko nga mas wala mo pagkita sa kinabuhi, no? Thank you so much guys and hope to see you around. Hanto sa sunod din kayo magkita-kita ratapon. So, maayong skin sa atong tanan.